Naimbag kabigat mga kailyan. Good morning, magandang umaga po. Maayong nga aga sa inyong tanan, my fellow countrymen. Welcome po ulit sa Manong Ilocano channel. So today is a Saturday, and let's start our day with a smile in our hearts, my fellow countrymen. Walang yan, ang pangit ko pala talaga mga kailyan. Pero okay lang yan kasi meron naman po tayong masabihan. Pangit man din at tukha sa tingin. Minsan, nagiging babaero din. Alam niyo po itong minsan kagandahan ng vlogger, ano? You will learn how to smile in front of the camera. Well, Joseph, naraman ti rigat kanto ko na po pag nasatakpatan. So, as usual, we're going to cook again, my dear countrymen. Napanagawin na po na kitang gadang tigapas di kalman. Damo na tangdak, damo na gadak. Sumaya ting gatang ko tilutukon. Naliter. Luto nita ako katuday, palang, singkamas, putong. Na. Ken ada rabok. Rabok. Yan, yung nasa ilalim. Rabok. Pangko kinalakal lagi mula teka rabok hindi kalman. Tinakaw na dyan rabok mi. Tinakaw ko nga dyan rabok da. Lintik lang ang walang ganti mga kalyan. And meron din po tayong boksik ng baboy. Yan. Inuragak. Kasi tandang ko di kalman. Inuragak kakabsat. Basta po di karigat ti jag ti vlogger. Salita na yun. Yung kasi balang anad lumay So, bale ito yung tanghalian namin ngayon mga kalyan. Instead of just cooking, we're going to shoot a video on it. Para kahit pa paano may ma-upload naman ako sa aking YouTube channel. Kasi parang wala nang nangyayari sa akin So, may vlog ka na, may ulam ka pa mga kalyan. Yan yung tinatawag nilang 2 eggs and 1 bird. Di pala. 2 birds in 1 stone. Ayun, yun pala yun. 2 eggs and 1 bird. Salit lang akong panunod. So let's start my dear countrymen because it's already 0942 hours and we are about to finish this recipe at exactly 10,000 hours. So let's proceed to cooking. So, ito po yung mga sangkap natin mga kailyan sa ating lulutuin ngayon. So, meron po tayong salamagi. Yan po yung gagamitin natin pampaasim dito sa ating dinding. And ito naman po yung tinatawag naming katuday mga kailyan. Meron din po tayong sitaw, singkamas, tsaka sigarilyas. And meron din po tayo ditong rootcraft. Ito yung tinatawag namin rabok. Bale, classified as agabi na rin ito mga kailyan. And meron din po tayo ditong pinaghugasan ng bigas. Yan naman po yung pangsasabaw natin sa ating lulutuin. And yung pansahog natin, meron tayong pork meat mga kailyan. And sa mga pampalasa, meron po tayong ditong native sibuyas. Yan, yung malilit na yan. And luya. And mamaya, gagamit din po tayo ng bagoong mga kailyan. So yan po yung mga sangkap natin sa ating lulutuin ngayon. So i-prepare po lang natin yan and mag-start na po tayo sa ating pagluluto mga kailyan. So ito na po yung mga sangkap natin mga kailyan. May prepare na po natin sila. All ready to cook na po yung mga yan.
So ito na po yung katuday natin, yung ating sigarilyas, yung ating singkamas, sitaw at yung rootcraft, yung tinatawag naming rabok. Ayan na rin po siya. And din yung mga pampalasa natin, meron tayong native sibuyas, tsaka yung luya. Ito naman po yung pinakuluan natin na sa lamagi. Ito na po yung kanyang katas, mga kailyan. At yung ating pork meat, na-slice na po natin siya, mga kailyan. So ready na po ang mga sangkap natin, mga kailyan. So let's start cooking. Dito na lang po, mga kailyan. Thanks again for watching. And before we end, please don't forget to subscribe and hit that notification bell button para po updated po tayo sa mga bagong uploads ni Manong Ilocano. Sa mga kapwa ko Ilocano dyan, baka naman. So once again, thank you and just tagnina, mga kailyan.